At palakpakan po natin ang ating Panginoon. Purihin po siya. Sige po, buksan po natin ating mga bibig at purihin ang ating Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang Diyos. Sige po, isa pong malakas na palakpak para sa ating Diyos. Pinakamalakas, pinaka-the best na palakpak, papuri para sa ating Panginoon. Hallelujah, sapagkat binigyan po tayo muli ng panibagong hininga upang magburi at makita ang kagandahan ng lahat ng likha ng ating Diyos. Tumingin po tayo sa ating mga katabi. Isa po yung patunay ng isang magandang likha ng ating Diyos. Amen po ba? Parang hindi kayo natutuwa. Isa po yan sa pinakamaganda. Sabi nga po, we are made fearfully and wonderfully according to the image of the Lord or God. Amen. Hallelujah. And sa oras pong ito, umpisahan po natin ang ating worship service sa isang pambungad na awitin na susundan naman po ng ating opening prayer. Amen. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Panginoon. Amen. Mabuti ba ang Diyos? Amen. Sa lahat ng oras, sa bawat minuto, bawat segundo ng ating buhay, ang Diyos ay napakabuti. Amen. Kaya alalahanin natin lagi ang kabutihan ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Hallelujah, hallelujah. Come on, damhin po natin ang presensya ng ating Panginoon. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, God, for your presence, oh God, this morning. Hallelujah. Hindi kami karapat-dapat, Panginoon. Ngunit salamat po, Panginoon, sa iyong pag-ibig sa amin. Salamat sa iyong dakilang pagmamahal sa amin, Panginoon, sa iyong mga biyaya sa amin mula noon, ngayon at magpakailanman, Panginoon. Hallelujah. Come on, awitan po natin ang ating Panginoon na nagmumula sa ating mga puso. Dinggin mo, aming Ama, itong dalangin na sa aming inaalala. Bawiin mo ang pusong pagat, ang puso pagat. Yakapin mo kami ng iyong pagmamahal. Di akalain tulad ko'y mamahalin, ngunit pag-ibig na wagas ang iyong hatid. Hindi kami karapat-dapat, ngunit buhay mo ay iyong inalay. Sa kabila ng lahat, iyong tinanggap, tinawag mo kaming iyong anak. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Sa iyong dakilang pag-ibig sa amin. Di masusukat, di nagkukulang. Pag-ibig mo'y sapat sa amin, kailan pa ba? Lumalabis, umaapaw, kagandahang loob na sa amin ang ligtas. Di akalain, tulad ko'y mamahalin, ngunit pag-ibig na wagas ang iyong hatid. Di akalain, tulad ko'y mamahalin, ngunit
kami karapat-dapat. Ngunit buhay mo ay iyong inalay. Sa kabila ng lahat, iyong tinanggap. Tinawag mo kaming iyong anak. Hindi kami karapat-dapat, ngunit buhay mo ay iyong inalay. Sa kabila ng lahat, iyong tinanggap. Tinawag mo kaming iyong anak. Hindi kami karapat-dapat. Hindi kami karapat-dapat, ngunit buhay mo ay iyong inalay. Sa kabila ng lahat, iyong tinanggap. Tinawag mo kaming iyong anak. Hindi kami karapat-dapat. Hindi kami karapat-dapat, ngunit buhay mo ay iyong inalay. Sa kabila ng lahat, iyong tinanggap. Tinawag mo kaming iyong anak. Minsan, kahit di kami karapat-dapat, ngunit buhay mo ay iyong inalay. Sa kabila ng lahat, iyong tinanggap. Tinawag mo kaming iyong anak. Salamat, O Diyos. Salamat sa iyong dakilang pag-ibig, Panginoon. Salamat sa iyong mga biyaya sa amin, Panginoon. Sa bawat araw, bawat oras, bawat sandali ng aming buhay, Panginoon. Dakila, O Diyos, ang iyong pag-ibig sa amin, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Hallelujah. Yes, hallelujah, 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 Panginoon. Oh, Heavenly Father, Panginoon, O God, salamat po sa napakagandang araw pong ito, Panginoon, O God. Salamat sa kalakasan, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa hininga po namin, Panginoon, O God, na patunay, Panginoon, ng iyong pag-ibig sa amin, Panginoon, O God. Salamat, Panginoon, dahil nandito po kami may kagalakan, kapayapaan, Panginoon, O God. Lord, uhaw sa inyong salita, Panginoon, O God. Oh, Holy Spirit, Panginoon, O God, empower us, Panginoon. We invite, Panginoon, O God, your presence, O God, today. And we believe, Panginoon, na may gagawin po kayo sa amin. We expecting, Panginoon, O God, healing, Panginoon, O God. We're expecting, Panginoon, O God, ng iyong pagkilos at pagyakap sa amin ngayong araw na ito, Panginoon, O God. Oh, hallelujah, hallelujah, Panginoon, O God. Lord, sino man po sa amin may baon-baon na bighati, Panginoon, O God, give them joy, Panginoon, O God. Lord, sino man po, Panginoon, may kalungkutan ngayon, O God, comfort them, O God. Yes, Lord, Panginoon, iwan po namin lahat ng alalahanin po namin, kundi surrender po namin lahat sa inyo, Panginoon, O God. Lord, oh, hallelujah, hallelujah, Panginoon. Bigyan niyo po kami ng puso ngayon, Panginoon, na may pagpapasalamat, Panginoon, O God. At buksan niyo po ang aming spiritual na pangunawa, Panginoon, upang lahat ng mga salita niyo, Panginoon, na ituturo ngayong araw na ito ay papasok sa puso po namin, Panginoon.
At ito'y magagampanan po namin, i-apply po namin sa aming buhay at baon-baon po namin ito sa buong linggo, Panginoon o God. Lord, kayo po, Panginoon o God, ang ini-invite po namin ngayong araw na ito, Panginoon. Ang pagkilos nyo ng malakasan ngayong araw na ito, Panginoon o God. Lord, we give thanks sa inyo, Panginoon o God. At Lord o God, kayo po nawa, Panginoon o God, ang tumimo sa puso po namin, Panginoon o God. Lord, this we pray, Panginoon o God, in Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. Amen. Manatili po tayong nakatayo upang magbasa ng salita ng Diyos. Buksan po natin ang ating Biblia sa Psalms chapter 9. Verse 1. To the chief musician upon Mount Lebanon, a psalm of David. I will praise thee, O Lord, with my whole heart. I will show forth all thy marvelous works. Verse 2. I will be glad and rejoice in thee. I will sing praise to thy name, O thou most high. Verse 3, when mine enemies are turned back, and they shall fall and perish all at thy presence. Verse 4, for thou hast maintained my right hand, my cause. Thou satest in thy throne, judging thy right. Verse 5, thou hast rebuked the hateth, thou hast destroyed the wicked, thou hast put out their name forever and ever. Verse 6, O thou enemy, destructions are come to a perpetual end, and thou hast destroyed cities, their memorial is perished with them. Verse 7, but the Lord shall endure forever. He hath prepared his throne for judgment. Verse 8, and he shall judge the world in righteousness. He shall minister judgment to the people in uprightness. Verse 9, the Lord also will be a refuge for the oppressed, a refuge in times of trouble. Verse 10, and they that know thy name will put their trust in thee. For thou, Lord, hast not forsaken them that seek thee. Verse 11, sing praises to the Lord, which dwelleth in Zion. Declare among the people his doings. Verse 12, when he maketh inquisition for blood, he remembereth them. He forgetteth not the cry of the humble. Verse 13, have mercy upon me, O Lord. Consider my trouble which I suffer of them that hate me. Thou that liftest me up from the gates of death. Verse 14, that I may show forth all thy praise in the gates of the daughter of Zion. I will rejoice in thy salvation. Verse 15, the Hittites are sunk down in the pit that they made. In the net which they hid is their own foot taken. Verse 16, the Lord is known by the judgment which he executeth. The wicked is snared in the work of his own hands. Haggai and Selah. Verse 17, the wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God. Verse 18, for the needy shall not away be forgotten. The expectation of the poor shall not perish forever. Verse 19, arise, O Lord, let not no man prevail, let the Hittites be judged in thy sight. Last verse, put them in fear, O Lord, that the nations may know themselves to be but men. Selah. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah. Muli po, parayan natin ang ating Diyos. Hallelujah. Makakaupo na rin po tayo. And sa oras pong ito, ay sa umpisa pa lang, nakikita na po natin o nararamdaman na po natin yung init ng banal na presensya ng ating Panginoon. Amen. Amen. And sa oras pong ito, inaanyayahan ko po ang bawat isa na magbigay ng testimony or patotoo sa kabutihan ng Diyos or sa mga ginagawa ng Diyos sa kanyang buhay. Amen. Alam po natin na lahat po tayo ay pinagpala. Amen. Amen. At itaas po ang kamay ng lahat ng pinagpala. May isa, may dalawa na pinagpala. Paano po yung iba? Pinagpala din pero nahihiya lang. Okay, praise the Lord. Lahat naman po tayo araw-araw po ay pinagpapala sa pagising lang po natin sa umaga. Ay isa ng mga malaking pagpapala mula sa ating Panginoon. Amen. Amen. Parang gutom pa po tayo. Isa pong palakpak para sa ating Diyos na may sigaw ng hallelujah!
Hallelujah! At sabihin po natin, isigaw po natin, ako ay pinagpala. Amen. At lahat ng sumigaw, pwede po tayong pumila dito sa harap para magbigay ng patotoo kung gaano o saan ka pinagpapala ng ating Diyos. Maaari ko po ba kayong imbitahan dito sa harapan? Nagkakahiyaan po ata ulit tayo. Praise the Lord sa buhay po ni Sister Erica. Purihin natin ang Diyos. Naiyak kayo eh. Ayun, so, gusto ko lang pong magpasalamat sa Lord. Testify ko po yung goodness niya na nangyari sa family po namin. Ayan. So, ginamit po ako ni Lord as an instrument to share the gospel, which is our duty, di ba po? Na mag-stand, na kahit na nakakahiya kasi family po yun. Pero, ginamit po tayo ng Panginoon po doon sa area na po yun. Yun po talaga yung pinaka-weakness ko sa lahat ng maging kahinaan ko. Yun po yung weakness ko, yung family ko. Pero by the grace of God, nakaharap po ako sa kanila na ito yung sinishare ko po yung goodness ng Panginoon, ginagawa ng Diyos. At yun, so consistent po siyang nagkakaroon po ng Bible study sa bahay every Sunday. Pero nung last Sunday, hindi pa ako nakapunta po doon kasi nga po kailangan kong magstay dito para tumulong po. Ayan. So, tinataas ko po ang Diyos dahil hindi po siya nagkulang. Kahit minsan nagkukulang ako, minsan aminin ko sa prayer, minsan ganon. Ayan. So, but the grace of God, hindi po siya nawawala, andyan po palagi. Kapag nanghihina po tayo, meron po tayong lalapitan. So, ayun po, malaking tulong po siya na-open po yung Bible study sa bahay kasi dati wala po talaga kaming magandang usapan as a family kasi ang laking gap po namin ni Papa, sa totoo lang, hindi po kami nag-uusap since nung bata po kami. Kasi everyday sa buhay po namin, hindi ko po sila nakasama, si mama ko lang po, kaya parang nagkaroon po kami ng gap, di po kami nag-uusap. Pero nung time na po yun, parang naputol po doon po nagkaroon ng end. At doon po nagsimula na nag-uusap na po kami, ganito, ganyan. May sweetness na kasi hindi ko po talaga siya naranasan ever na may, alam niyo po yung absence father, ganon. May tatay ka pero laging wala. Pero nung na-open po yung Bible study po sa bahay, nagsimula po doon yung wala nang gap, kundi kaya ko nang ipakita yung sweetness, yung sweet side ko kay father ko po. Ayan, so yun lang po, nagpapasalamat pa ako sa Diyos dahil hindi na po tayo nahihiya na magsabi ng katotohanan, lalong-lalo sa family po natin. And all glory belongs to God po. Purihin ng Panginoon sa buhay po ni Sister Erica at ng kanyang buong pamilya. At nakikita po natin ang pagkilos ng Diyos. Amen. Patuloy na inaayos ng Panginoon ang kanilang relationship sa bawat isa. Amen? Yan, sa oras pong ito, may gusto po bang humabol? Or later on na po natin. Sige po, sa oras po ito, tumawag. Maghanap po tayo ng ating mga kapareha for a prayer partner. Yan. Hanapin po natin yung mga tao o yung mga kapatid po natin na hindi pa natin nakaka-prayer partner. No? At magpanalanginan po tayo. Mas maganda po sa ating mga panalangin, yung isa po magpipray, yung isa mag-a-agree. And then the next po, ganun din po.
Amen. Hallelujah. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Hallelujah. Hallelujah. Tayong lahat po ay tumayo. Handa na ba tayong magpuri sa ating Panginoon? Hallelujah. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating Panginoon. Hallelujah. At muli tayo ay nandirito upang magpuri sa ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Psalms 150 verse 6. Anong sabi po doon? Lahat ng may hininga ay magpuri sa Diyos. Amen. Woo! Mayroon ba tayong lakas? Mayroon ba tayong hininga? Amen. Sinong nagmamahal sa ating Panginoon? Amen. Hallelujah. Sabi po ng Lucas chapter 10 verse 27, Jesus answered, "You shall love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind." Amen. Hallelujah. Hallelujah. How to worship a King? Ibigay po natin ang ating buong lakas. Amen. Buong buhay sa ating Panginoon na manlilikha. Amen. Come on. Give praise unto the Lord. Hallelujah. Woo! Glory. Hallelujah. Woo! Sayawan po natin ang ating Panginoon. Amen. Woo! Hallelujah. Give me joy. You give me life. You give me strength to stand in the fight. Amen. Now I can live what I see. Showing the world how to worship a King. Come on. Lord, I give you thanks. God, I give you praise. I give you a life that shows I'm living like a child who bears your name. Now in every day, let my life proclaim what I see. Woo! I worship my King. Woo! Come on. Give me joy. You give me life. You give me strength. Hallelujah. To stand in the fight. Now I can live what I see. Showing the world how to worship a King. Woo! Lord, I give you thanks. God, I give you praise. I give you a life that shows I'm living like a child who bears your name. Now in every day, let my life proclaim what I see. I worship my King. Woo! Hallelujah! With all of my heart, with all of my strength, we bless the name of the Lord. Amen. With all my heart, all my strength, all that God has given me, this is how I worship my King. Come on, church! With all my heart, all my strength, all that God has given me, this is how I worship my King. Woo! With all my heart, all my strength, all that God has given. Come on! This is how I worship my King. Woo!
I give you a life that's yours, I'm living like a child who bears your name. Now in every day, let my life proclaim what I see. I worship a King, I worship one more time, Lord I give, Lord I give. Woo! Come on! God, I give you praise. I give you a life that's yours, I'm living like a child who bears your name. Bowing every day, let my life proclaim what I see. I worship a King, I worship my Lord. The last time, come on, Lord, I give. Hallelujah. God, I give you praise. I give you a life that's yours, I'm living like a child who bears your name. Now in every day, let my life proclaim, let my life proclaim what I see. I worship my King. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Woo! Thank you, Jesus. Hallelujah. Woo! We praise you, Lord, with all of our heart. Hallelujah. Thank you, Lord. You are our Adonai, Lord God. Woo! I lift my voice, I lift my hands to you. I lift my hands, I lift my praise to you. Why love you more than I can say? Go on. Oh, I love you more than I can say. Ever I will sing. Only you will I adore. Glorify my Lord. Only you will I serve. For the world will fade away. Still my song is still my song. To you remain. Only you will I adore. Woo! Come on, church! Hallelujah! Hallelujah! Woo! We lift our voice, Lord. We lift our voice. We lift our praise to you. We lift our hands. We lift our worship to you. And I love you more than I can say. Oh, I love you more than I can say. Ever I will sing. Only you will I adore. Glorify my Lord. Only you will I serve. For the world will fade away. Still my song to you remain. Only you will I adore. Woo! Hallelujah! Sino nagmamahal sa Diyos? Woo! Come on, sabihin natin sa ating Panginoon. Oh, I love you always. Come on, stand up to the Lord. Oh, I love you always. Come on, hallelujah. Oh, I love you always. We love you, Jesus. Oh, I love you always. Woo! Hallelujah. Oh, I love you always. Come on, sabihin natin sa ating Panginoon. Oh, I love you always. Come on, sabihin natin. Hallelujah. Oh, I love you always. Woo! Stand into the Lord. Oh, I love you
we adore, O God. Hallelujah. Because you are our Lord, our Master, O God. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah. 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 Psalms 9 verse 1, I will praise you, Lord, with all my heart. I will tell all the marvelous things you have done, oh God. We sing praises to you, Lord. Hallelujah. Come on. Feel the presence of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sino nagmamahal sa ating Panginoon? Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. I sing praises to your name. Oh, Lord, praises to your name. Oh, Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises. I sing praises to your name. Oh, Lord, praises to your name. Oh, Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory. I give glory to your name. Oh Lord, glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Ang ngalan mo itataas. Ang ngalan mo'y itataas. Oh Diyos, Ika'y itataas. Oh Diyos, sapagkat Ika'y dakila at tapat. Ang ngalan mo'y itataas. Oh Diyos, Ika'y itataas. Oh Diyos, sapagkat Ika'y dakila at tapat. Ang ngalan mo'y itataas, O Diyos. Ang ngalan mo'y itataas. Oh Diyos, Ika'y itataas. Oh Diyos, sapagkat Ika'y
your name. Oh Lord, glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Bitan pa ang ngalan mo itataas. Ang ngalan mo'y itataas. Oh Diyos, ika'y itataas. Oh Diyos, sapagkat ika'y dakila at tapat. Ang ngalan mo'y itataas. Oh Diyos, ika'y itataas. Oh Diyos, sapagkat ika'y dakila at tapat. Ang ngalan mo'y itaas. Oh Diyos, ika'y itataas. Oh Diyos, sapagkat ika'y dakila at tapat. Ang ngalan mo'y itataas. Taas po natin ang ating mga kamay sa ating Panginoon. Oh Diyos, ika'y itataas. Oh Diyos, sapagkat ika'y dakila at tapat. Ang ngalan mo'y itataas. Oh Diyos, ika'y itataas. Oh Diyos, sapagkat ika'y dakila at tapat. Sapagkat ika'y dakila at Ikaw ay tapat sa amin, Panginoon. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Hindi ka nagbabago, Panginoon. Ang iyong mga salita ay totoo, Panginoon. Ang iyong mga pangako ay totoo, Panginoon. God, let your glory fill this house, Lord. Let your glory fill this house. Let your presence fill our mouth. Let it vessel for us to you, a sacrifice of praise. For you alone are holy.
You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. Let your glory fill this house. Let your praises fill our mouth. Let's vessel offer up to you a sacrifice of praise. For you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. For you alone are holy. Yes, Lord. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. For you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. Oh, hallelujah. You deserve, Lord, the highest praise, oh God, the highest worship, the highest adoration, oh God. Because you are our Yeshua, Lord. You are the Holy One of Israel, the Mighty One of Israel. Your name is high above all things, Lord. Your name is Jesus. You are the King of Kings and the Lord of Lords. Oh, Jesus. Oh, we worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We honor you, Lord God, in this place, Lord God. Hallelujah. We honor you, Jesus. You alone, Lord God, deserve all the glory. You alone deserve all praise, Lord. Oh, for every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord of all the nations. Oh, you deserve, Lord. You deserve, come on. Hallelujah. For you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory.
You deserve the glory. Jesus, you alone. For you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. For you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. You alone. For you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. Pwede ba nating luhuran ng ating Panginoon? For you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Yes, Lord. Jesus, you alone. For you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. For you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. You alone. For you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory.
you alone. You deserve the glory. Jesus, you alone. You deserve the glory. Jesus, you alone. Woo, hallelujah. You deserve, Lord, the glory, honor, adoration, oh God. Hallelujah. Oh, we bless your name, Lord. Hallelujah. Woo. Thank you, Lord, for your river, Lord God. Your presence is like a river, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Tayo na ba yung makakaupo? Amen. Continuous pala na tayo nakatayo sa presensya ng ating Panginoon. Hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah. Sige po, tayo po ay manalangin. Taas po natin ang umagang ito sa Panginoon. Lord, maraming salamat po, Ama, sa kalakasan na binibigay niyo po sa amin, Panginoon. Naway tanggapin niyo pong alay, Panginoon, ang aming pag-awit sa iyo. At salamat. Dalahin ko po, O Diyos, na sa umagang ito, Lord God, ay mapurihan ka, mapasalamatan ka, Panginoon. Sinabi mo, Panginoon, sa Book of Awit, Lord God, ililigtas ko ang tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilalan. Kapag sila'y tumawag, lagi akong handa na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may problema, ay sasakluluhan. Aking ililigtas ang bawat isa at pararangalan. Kaya, Panginoon, salamat po, Ama, sa umagang ito, Panginoon. Tinataas po namin sa inyo ang gawain ito, Panginoon. At dalahin ko po, O Lord, sa lahat po ng may ministry, sa mga pastors, Panginoon, sa mga deacons, sa mga Lord, sa mga leaders na ginagamit niyo sa inyong simbahan, Panginoon, dalahin ko po, O Diyos, na samahan niyo po kami, Panginoon, sa lahat ng kanilang gagawin, Panginoon. Kayo po ang aming sintro, Panginoon, ng aming gawain, Panginoon, na sa umagang ito, Lord God. Dalahin ko po, O Diyos, na palakasin niyo po yung aming pananampalataya, Panginoon. Lalong-lalo na po sa magtuturo sa umagang ito, Lord God. Dalahin ko po, Panginoon, na bigyan niyo po siya ng karunungan nagmumula sa inyo, Panginoon. Ano din po sa mga workers, Panginoon, na ginagamit niyo, O Diyos, palakasin niyo po yung aming pananampalataya, Panginoon. Sa lahat po ng guro, Panginoon, dalahin ko po, O Diyos, na sila po, Panginoon, ay magturo sa mga bata ng iyong salita, Panginoon. Gamitin niyo po sila, Panginoon, upang ang iyong salita ay umuusad, Panginoon. Ganoon din po sa mga kapulisan, Panginoon, na patuloy niyo silang iniingatan at ginagabayan, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng karunungan maituro sa mga tao, na maituwid ang mga tao, Panginoon. Kaya salamat po, Ama, sa lahat po ng iyong ginagamit sa umagang ito, Panginoon. Kami po, Panginoon, ay lumalapit po sa inyo at nagpapalinis, Panginoon. Kaya salamat po, Ama, sa umagang ito. Sa aming mapapakinggan na inyong salita, Panginoon, dalahin ko po, O Diyos, na pasabuhay po namin po ito, Panginoon. At kayo lamang po ang aming itataas, Panginoon, sa umagang ito. Kayo ang aming pinupuri, pinapasalamatan at dinadakila. Sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Lord, Panginoon, sa oras na ito, Diyos, patuloy po kaming lumalapit sa iyong paanan, sa iyong trono, O God. Patuloy po namin, O Diyos, na nilalapit ang bawat pamilya ng Christ Our Life Ministry, O God. Lord, dalangin po namin, O God, lahat ng mga pangangailangan ng bawat pamilya. Lord, ipagkaloob niyo po, Panginoon, sapagkat alam po namin na kayo po ang Diyos namin na kailanman hindi nagkulang sa iyong mga anak. Gawin din po, Panginoon, sa lahat ng may problema o dumaranas, may
sakit, Panginoon, sa bawat pamilya. Lord, dalangin po namin, O Diyos, na idaloy niyo po ang inyong mga pangyarihang kamay upang matanggap po nila ang kagalingan nagmumula po sa inyo. Kahit po, Panginoon, sa pamilya, Panginoon, na nangangailangan o lack of financial, O God, dalangin ko, O Diyos, na kayo, Panginoon, ang kumatagpo ng lahat ng mga needs ng bawat pamilya, O Diyos. Sa financial, Panginoon, we believe that you are our provider, O God. Alam po namin wala pong mahirap para sa iyo, Panginoon, upang ipagkaloob lahat ng pangangailangan ng iyong mga anak. Sapagkat kayo ang Diyos namin noon, ngayon at magpakailanman, na kayo gumagawa ng himala noon, ngayon at magpakailanman. Kaya Lord, salamat, Panginoon, sapagkat alam po namin na batid niyo ang lahat ng pangangailangan ng bawat pamilya. Alam niyo, O Diyos, ang bawat kahinaan ng bawat pamilya. So dalangin po namin na saan mang area, Panginoon, ng pamilya na mayroong kahinaan, dalangin ko, O Diyos, na palakasin niyo at patatagin sa ereyang yan upang sa ganon ay patuloy na maging matatag ang bawat pamilya at patuloy na maglilingkod para sa iyo, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa pamilya ng Christ Our Life Ministry sapagkat kayo, O Diyos, ang patuloy na nagpapatatag at nagbubuklod sa bawat pamilya. Salamat, Panginoon, sa umagang ito sapagkat nailapit po namin sa inyo ang bawat pamilya po namin, O God. Kay Lord, muli, Panginoon, pinupuri ka namin, O Diyos, pinapasalamatan, dinadakila at nilololhati. Ito po ang aming samot na langin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Muli po palakpakan po natin ng malakas ang ating Diyos. Purihin natin ang Panginoon at napaka-blessed po. Hallelujah. Ang pagpupuri at maitaas ang pangalan ng ating Panginoon. Amen. Amen. Sa oras po ito ay kalabitin naman po natin ang ating mga katabi. Kurut-kuritin po natin para mas magising para sa salita ng Diyos na ating maririnig po sa umagang ito. Amen. Amen. Ready na po ba tayo mula sa pagkain na inihanda ng ating Panginoon para sa bawat sapu sa atin? Amen. Hallelujah. Palakapan po natin ang Diyos sa buhay po ng ating inay, Pastora Catherine Santiago. Praise God. Magandang umaga sa ating lahat. Amen. Pete, meron din akong sinendya na pictures dyan sa'yo yung nasa Cambodia. Meron tayong pinadalang 9 sa CCP, 4 sa Christ Our Life, si Pastor Roland, Pastor Casey, si Pastor Arlene, at saka si Julina. And then, 3 sa The World Changes Church, and then si Jaira, at saka si Pastora Clarissa. So 9 lahat sila na nasa sa Cambodia. Napakaganda po ng ginagawa ng Diyos sa lugar na yon. Nag-advance yung kingdom. Maganda po kasi, may picture sila eh. Ayan, no? Oh. Na-present din nila yung, ano niya nga yung nakadikit sa upuan, tas ganyan-ganyan, ano yan? Don't touch. Ginawa rin nila yung don't, ayan, no? Yung don't touch. Yan, kasi siyempre, Cambodia yan eh. Kaya hindi nila naintindihan masyado yung ano. So, yan yung mga napasabak. Yung naka-green na yan, meron na kasi silang nadatnan na mga missionary na nandun. Yung mga missionary doon, may trabaho sila. So, ito po yung ano natin na for those na may plano na mag-abroad, na magtrabaho abroad, ay doon tayo mag-access 1 po tayo at saka access 2 kasi doon po, tinetrain kayo kung paano maging missionary na nagtatrabaho abroad. Yan. So, dinatnan nila yung mga iba doon na missionary. Ayan. Yung mga nakaputi sila, yung mga naka-green, yung mga missionary, na nandun, naka-stay na doon, may training sila at ano yung kanilang training, hands-on. Nakita ko yung mga nilang pictures, lahat lang mga pinaggagawa natin dito, hindi sila nahirapan. Dahil lahat ng pinaggagawa natin dito, TMC, KBS Eskwela, ano ba yun, yung sigaw, yung mga outreach natin, ay lahat na yun ay automatic nagamit nila para sa evangelism doon sa Cambodia. So, ang nakakatuwa doon, tayo na naman ang grupo natin ng mga pinakababata.
So lahat halos ng kasama nila kasi may galing ng Mindanao, galing sa iba-ibang lugar at ah, ah, tayo yung team natin ang mga younger generation. So encouragement sa lahat ng medyo, ang point kasi sa Access to, may expose kayo sa mission. Hindi ibig sabihin na doon na kayo, magmi-mission na kayo, pero kung supporter ka man, kung prayer warrior ka man, pagbalik mo dito, at least alam mo yung field. Alam mo na narinig mo yung testimonies ng mga missionaries doon at naging part ka ng ginagawa nila. So mas maiigting ang iyong pag-support sa mission, ang iyong pag-pray sa missions. So yan po yung ating Access to sa Cambodia. At ngayon, nag-text si Casey kanina, mahahati sila sa 4 na grupo. Pupunta sila sa iba't ibang mga villages o iba't ibang barangay na mag-share ng gospel. At pupunta rin sila sa isang orphanage. Sa orphanage, magbibigay po sila ng mga, tawag nito, mga blessing para sa mga nandun sa orphanage. So, dire-diretso yon ang kanilang gawain doon hanggang sa pag-uwi nila ng 19. Sina Casey, tadan, yan, tuturo sila ng mga bata. May school din kasi doon. So, lahat ng kaya training yung mga ginagawa natin doon, dito. Yung pagtuturo ng mga bata, kaya hindi sila talaga nahirapan. Parang nailipat lang kung ano yung pinaggagawa natin dito. Diba? Si EJ yan, okay? So yan ang trabaho, yung ginagawa ng Diyos. Sina Pastor Roland at si Casey, mauuna silang uuwi. Kasi yung team, sige nga, i-on mo nga yung audio niya. English talaga dyan, kaya dapat magsanay-sanay din kayo sa English. Siyempre, hindi sila marunong mag-Tagalog doon. Yan. So, yan. Pagdating ni na Pastor Roland at ni Casey sa 17, dahil mauuna sila, iwanan nila yung team doon, dahil ang official na pagtatapos ng Access 2 ay 19. So, 17, uwi na si na Pastor Roland, susundin lang nila si Joanna dito sa Pilipinas, at kukunin lang yung mga gamit, lilipad ulit sila papuntang Hong Kong. So, kasama na nila si Joanna, magkakonduct sila ng Access doon. Ang Access 1 sa Hong Kong, sa Church na Pastor Rafe, 63 ata sila, madami sila na mag-access. Kasi nandun na sila sa abroad, kaya titrain sila kung paano. At yung mga yon, pagdating ng panahon, mag-access to din sila, namang lugar ang pupuntahan nila. So, yun yung mga natin ngayon. And sa TMC naman, for those who are nagtuturo ng TMC, may opportunity to go to Kota Kinabalu, I think Indonesia yun, Kota Kinabalu, na magkaroon ng convention ng lahat ng mga TMC buong mundo, magtuturo ng TMC, magkakaroon ng convention, ma-house kayo sa hotel. Then, at ang kailangan nyo lang i-prepare is yung pamasahe and $100 para sa board and lodging. Kasi yun, parang kumbaga counterpart or ambag na natin yon. Kasi imagine mo ilang araw yon na doon kayo magsistay sa hotel. So, babayaran ng part ng TMC pero may part din tayo. So, for those who are interested, make sure meron kayong passport. Pangalawa, nag-iipon na kayo at nagtatanim na rin kayo sa mission. Amen! So, yun yung mga opportunities. Ala, ito naman ko. Pete, paano ba ito? Pag sa kwan nga nawawala sa connection. Yan. So, ang sinisiris po natin ay ASHRAE, the ASHRAE kind of life. Kasi tayo sa CCP, especially dito tayo sa atin sa Christ Our Life Ministries, dapat alam natin kung anong ASHRAE. Alam natin kung anong klaseng buhay ang nakalaan para sa atin.
Pagpunta nyo dun sa iba, hindi nila alam yon, kayo na magturo. Kasi importanteng malaman natin ang plano ng Diyos sa buhay natin. Para sa ganun, tinitingnan mo, hindi itong plano ng Diyos sa buhay ko. Kailangan pang magpursige ako para marating ko yung perfect plan ng Diyos sa buhay ko. Amen ba? So, napuntahan natin ang last time, ang shinare natin dito ay yung abiding in the vine. Kung saan may 3 klaseng branches. Naalala nyo yon. Yung unang branch, yung nakadikit sa vine. At syempre, pag nakadikit sa vine, may nutrition yan, dumadaloy ang buhay dyan. Ano ang mangyayari sa nakadikit sa vine? Magkakaroon ng bunga. May pangalawang branch naman doon, yung nalaglag sa lupa. Yung nalaglag sa lupa, walang bunga. Anong gagawin daw sa walang bunga? Anong gagawin? Natapon? Natapon hindi. Ang gagawin sa nalaglag, dahil part pa rin siya ng vine, ang ginagawa na nag-aalaga ng vine, itinataas na yung vine, inaalagaan niya, inaayos, nililinis, tinataas niya, para sa ganun, mabuhay muli, ma-restore. At pag na-restore siya, magkakaroon din siya ng bunga. Pero may pangatlong branch. Ano yon? Yung mga branch na yung mga sanga na nandun sa vine na hindi naman nakadikit talaga. So, di ba, alam natin, sa mga puno, mayroong mga nasabit-sabit na mga branches. So, sa vine din may nakasabit na mga branches. Ang sabi ng salita ng Diyos, inaalis yon dahil hindi yon nakadikit sa vine, hindi kasama sa halaman yon. So, ang ginagawa doon, pinupulot yon, tinatapon at sinusunog. Representing yung 3 klase ng mga tao sa mundo. Saan kayo doon? 1, 2, or 3? Sigurado tayo nakakabit. At kung nakakabit ka, namumunga ka. At kung namumunga ka, yan ang buhay ng ashrei na pinag-uusapan natin. Ang ashrei, yung blessed man. Yung man na naka-align sa salita ng Diyos, naka-align sa kalooban ng Diyos. Kaya ganyan ang itsura niya. Ngayon, papasok tayo sa New Testament at sa buhay natin ngayon. Ang ashrei, or ang buhay na pinagpala, ang sabi ng salita ng Diyos, ay ni si Jesus, nagsalita siya sa Matthew chapter 11, verse 12. Basahin nyo nga kasi hindi ko makita. 1, 2, 3, go. By force, okay. So yung kingdom of God nandyan. At ang sabi ng salita ng Diyos, it suffers violence. Inaatake yan ng demon spirits. Ayaw ni Satanas, ng demonyo, na magtatagumpay ang kingdom of God. Kaya inaatake yan. At nung sinabi ni Jesus, itong katagang ito, ay yan yung time na si John the Baptist, naalala niyo si John the Baptist? Nahuli dahil nagpre-preach ng salita ng Diyos, kinulong. Tapos yung anak ni, sumasayaw, na napakaganda yung sayaw niya, na please yung hari. Ang sabi niya, anong gusto mo? At ang hiniling ng bata? Sabi ng bata, sabi niya sa mami niya, Mami, ano daw gusto ko? Sabi ni Daddy. Anong sabi ng nanay niya? Hingin mo ang ulo ni John the Baptist. Napakabata ito. Siguro kasing laki lang ni Duday. Nasaan ka, Duday? Bata, tapos imagine mo, hihingi ng ulo. Ikaw nga, Maxine, pahingi ng ulo ng ibig sabihin, papatayin yon, dumudugo, tumutulo ang dugo, mabaho, patay. Di ba karumal-dumal yun? Sa ating isip, hindi natin maatim yun, di ba? Pero sa kanila, normal. Ganun karumi, ganun kademonyo ang panahon na yon. Kaya ang sabi ng Diyos ay ni Jesus, the kingdom, binibuild ang kingdom, pero may forces. Tingnan nyo sa gilid-gilid. Ano yung mga nakikita nyo dyan? Ano nakikita nyo dyan? Mga demonitos-demonitas. Di ba? Merong hierarchy yan. Meron din silang mga rangko-rangko. May principalities, may powers, may rulers. Meron silang mga rangko ng mga demonyo. Yan. So, ina-attack nila ang pag-advance ng kingdom of God. That was before Jesus died.
Pero, nung namatay si Jesus Christ, may isang word na sinigaw siya. At nung sinigaw niya yon, nabaliktad lahat ang kalagayan ng mundo. Ano yon? Isigaw nga natin. 1, 2, 3, go. Tetelestai. Na ang ibig sabihin, tapos na. It is finished. Tapos na ang paghahari ng kadiliman sa mundo. Tapos na ang sakit. Tapos na ang kamatayan. Tinapos na. Binayaran ko na ang inyong mga kasalanan. Tapos na. So, it is finished. Nung sinabi ni Jesus yon at namatay siya, akala ng mga demonyo panalo sila. Kasi nga, yun ang goal nila, di ba? Yun ang goal nila na ma-stop yung kingdom. At saka, yes, yung kanilang savior, patay na, nagbubunyi sila. Pero after 3 days, nabuhay muli si Jesus at nung nabuhay siyang muli, ay pinarada niya ang mga pinarada niya, dinisarma niya ang mga demonyo, inalisan niya sila ng kapangyarihan. Kaya nung namatay si Jesus, bumangon muli, iba na ang usapan. Amen. Kung dati inaatake tayo galing sa labas, ngayon tayo na ang nag-a-advance ng kingdom. So basahin natin yung Colossians 2 verse 15. 1, 2, 3, go. Disarmed principalities and powers, He made a public spectacle of them, triumphing in it. So ibig sabihin, pinagmalandakan ni Jesus. Iprinarada niya sila na wala na silang ngipin, wala na silang powers. Pinarada ni Jesus. He made a public spectacle of them. Pinakita niya, wala na silang kapangyarihan. At siya na ngayon ang mananagumpay. So, yan ang nangyari. Because of this victory, dahil sa victory na ginawa ni Jesus, and yung dumating, hindi lang yun, may bonus pa. Nung umakyat si Jesus sa langit, ang sabi niya, bababa si Holy Spirit para i-empower kayo. Okay? So yung change na yon, yung grabeng ginawa ng Diyos ngayon, ang kalagayan natin ngayon, araw na ito, na namatay si Jesus at bumangon ngali, mas makapangyarihan ang kalagayan natin kaysa ang mga kalagayan ni na David, ni na Jonathan, ni na Joshua. Bakit? Dahil noon hindi pa binigay ang Holy Spirit sa kanila. Sa atin, binigay. Nasa atin na ang Holy Spirit. Amen. Yan. So ngayon, ganito na ang nangyayari. Noong namatay si Jesus, nung una, di ba, inaatake ng demonyo ang kingdom of God. Pero nung namatay si Jesus, bumangon muli, nabaliktad. Ang mga anak ng Diyos ay spirit-filled na. Amen. Ang banal na spirito nasa kanya na. At ano ang sabi ng salita ng Diyos? Dahil dyan, the kingdom of God is advancing. Dati, yung kingdom before the cross, defensive. Ay, di ba? Sino marunong mag-basketball sa inyo? Depensa. Para hindi makashoot ang kalaban, para hindi makatay. So, nagdedepensa ang mga anak ng Diyos. Pero nung matay si Kristo at nabuhay muli, nabaliktad. Ngayon, kung dati inaatake ng demonyo, tayo ngayon ang nag-a-advance at nag-a-atake sa works of darkness. Amen? Ang sabi ng salita ng Diyos, sa offensive, I will build my church, and the gates of hate shall not prevail against it. So ang picture nito, tayo ang church, inaatake natin ang kaharian ng demonyo at hindi magtatagumpay. The gates of hell, hindi siya magpre-prevail, mawawasak siya, masisira siya in Jesus' name. Amen. Pero, kahapon, nagturo kami ng spiritual warfare dahil prayer works. Ang atin, hindi natin binding and loosing. Hindi tayo nagbabind at naglulose. Lalo na si Satanas, hindi natin pwede siyang i-bind at itapon sa dagat-dagatang apoy. Bakit? Kasi hindi pa niya oras. May oras yon. Pagdating ng millennium, actually, ilalagay lang siya sa tapos i-release, tapos babalik ulit siya sa millennium hanggang sa finally, sa end of age talaga, doon lang siya. May time siya. Kaya hindi natin siya pwedeng talian at itapon sa dagat-dagatang apoy. Ganon. But, the point is, tayo ngayon, nag-a-advance na tayo.
Kaya yung pagpunta ng mga natin, sabihin kong natin kasi sumuporta tayo, amen. Yung pagpunta natin sa Cambodia, everywhere na pumunta sila na na-preach ng gospel, nag-a-advance. Lumiliit ng lumiliit ang tawag nito? Lumiliit na ganyan. Lumiliit ng lumiliit ang darkness. Dahil yan yung church, nagliliwanag, nag-a-advance. Kasama ka ba doon? Yan. So yan ang natin, every time na makapag-share ka, may maligtas. Na dati basagulero, dati siraulo, dati ang daming asawa, dati ang daming pero naligtas. Nasira ang gawa ng dyablo sa kanyang buhay. Naligtas siya, naging ashes siya. Nag-ashes kami kahapon sa life group ni na Kevin at yung mga kalalakihan. Amen. Bigatin. Dahil si Jesucristo ang nasa atin. So dating walang kwentang tao, dating pinaghaharian ng dyablo, nung nasharean mo ng Word of God, nag-advance yung kingdom, naligtas siya. In the name of Jesus, nakapag-advance ang kingdom. So bawat tao na naliligtas, pinupush natin ng darkness, paliit na ng paliit ang sinasakupang ng demonyo at nag-advance ang church and kingdom of God. Amen. Kung dati, ang pamilya ninyo, puro kawawa, puro walang pera, puro kahirapan. Pero ngayon, nag-advance tayo. Amen. Nawawasak ang spirito ng poverty. Nawasak ang spirito ng kakulangan. Kung alalahanin mong kalagayan natin noon, Brother Bernard, grabe, dito sa Sapang. Tsaka yung kalagayan namin noon. Okay? Pero hindi tayo mananatili sa isang kalagayan forever dahil winawasak natin ang kapangyarihan or ang works of darkness in Jesus' name at nag-a-advance tayo. Kaya tayo yung offensive. Hindi tayong nagdedepensa. At another thing is, yung power, bago namatay si Jesus, yung power na kailangan natin nasa labas. Ito yung mga disciples, so nasa labas yung power at hihilingin nila sa loob, sa kanila. Pero ngayon, nung binigay na sa atin si Holy Spirit, nasaan ang kapangyarihan? Nasa atin na. Oh. Within your human spirit is the indwelling of the Holy Spirit. Binigay na sa atin ang kapangyarihan to overcome all the powers of the enemy. I have given you, sabi ng Diyos, the authority to trample upon snakes and scorpions and to overcome all the powers of the enemy, and nothing by enemy shall hurt you. So hindi na tayo naghahanap ng tulong sa labas, tulong nasa atin. Ang kulang na lang i-enforce mo in Jesus' name, you stand sa authority. Yan ang ginagawa ng demonyo. Gusto ng demonyo, kawawa ka palagi. Ayan nagtatalsika ng demonyo. Kanina, yung unang slide natin, anong nangyari? Sila ang umaatake, tama? Ngayon, nagtatalsikan na sila. Ang demonyo wala ng kapangyarihan. Pero, ang ginagamit niya ay deception. Kasinungalingan. Sasabihin niya sa mga anak na siya, wala ka namang kapangyarihan. Huwag mo na gamitin. Giniloloko ka niya para alam niyang wala na siyang magagawa, ligtas ka na. Pero ang buhay mo sa lupa ay hindi mag-a-advance. Gusto ng demonyo, magiging kawawa ka forever, pupunta sa langit o dito, hindi maghirap ka. Ang gusto ng demonyo, hindi ka mag-a-advance, hindi ka mag-evangelize, dito ka lang. Pero natutuwa ako, kahapon, after kami nag-sharing, nag-usap-usap sila. Sabi ni Peter, doon tayo sa farm. Kasi may mga kaluluwang maliligtas doon. Nag-planning na sila. So meron na namang i-advance ang kingdom of God. Ganon tayo. Amen. Ngayon, ayan. Para maintindihan natin ang plan ng Diyos sa atin at paano tayo magiging more than conquerors. Kasi, tingnan nyo dito. Before the kingdom, before namatay si Jesus at bumangon ulit, ang mga disciples, they were trying to conquer. Okay? Sinusubukan nilang mag-conquer. Pero nung namatay si Jesus, tinapos na niya ang laban, tayo ngayon ay more than conquerors.
Pero kung iisipin mo ang buhay ko, talaga bang more than conqueror ako? Parang wala pa naman yata akong na-conquer ah. O, di ba? So, merong problema somewhere. Bakit maraming Kristiyano ay para bang ang buhay nila hindi naman kasing kapangyarihan ng dinidescribe ng salita ng Diyos. Okay? Para maintindihan natin yan, kailangan malaman natin ang pagkagawa ng Diyos, pagkalikha ng Diyos sa atin. Ay, andyan ba si Rex? Andyan ba si Rex sa loob? Rex? Ay, Rex, meron ako dyan, yung kuwan na may itlog. Pahingi nga, yung, anong tawag nito? Ano yun? Yung box, plastic box na may egg. Kasi i-explain natin. Kasi ang tao, okay, paano ginawa ng Diyos ang tao? God made, thank you, man na tripartite. Sabihin mo nga, tripartite being ka. Ibig sabihin ng tripartite, tatlong bahagi, body, soul, and spirit. Okay? So ang spirit, yan yung faculty na nagko-communicate sa Diyos. Yung kaluluwa, yung soul, tatlo ang function ng soul. Thinking, feeling, emotions, and choosing. Yung nagdidesisyon, kaluluwa mo yon. Yung nag-iisip, kaluluwa mo yon. Yung nakakaramdam ng sakit, kapighatian, okay, galit, kaluluwa yon. Ang spirito, ang role lang niya, nagko-connect sa Diyos sa pamamagitan ni Holy Spirit. At yung katawang lupa natin, yan, ito, yung kaha natin, yun yung naka-expose yung physical natin, na yan yung nasisirang parte ng ating katawan, okay? At yan ang tinatawag nating kaha. Alright. Ngayon, para mas malinaw, ay intindihin natin yan sa pamamagitan ng itlog. Okay? So, ang itlog, pag nakakita kayo ng itlog, isipin mo, alam ko to. Alam niyo bang, sabihin mo sa kausap mo, alam mo ba ang tao ay parang itlog? Tripartite being yan. Di masindak-sindak yung kausap mo. May tripartite kang nalalaman, ha? Siyempre, tinuturo sa amin yan. Ang itlog ay simbolo ng pagkagawa ng Diyos sa tao. Na ang shell, itong outward, yan yung ating katawang kaha, katawang lupa. Okay? Hindi ito ang itlog, shell lang ito, tama? Kaya hindi itong katawan na ito ang Catherine. Hindi yung katawan na yan si Grace. Yan ay kaha lang. Ang totoo niyan na itlog ay nasa loob. Pagbukas mo ng itlog, inalis yung shell, nalis na yung shell, lalabas yung pangalawang parte ng itlog, ano to? Egg white, tama? Ito yung albumin. Ito kasi, naluto na, kaya patay na ito. Pero kung buhay ang itlog, yung second ay, ano yun, parang ano ba tama to? Parang, kuwan lang siya, gel, di ba? Na hindi siya puti. Pero ito, ang katumbas ng egg white na albumin ay yung ating kaluluwa. Ito yung ating mind, ang ating emotions, at ang ating choice, decision-making process. Okay? So, yan ito. Andyan lahat sa last part, kung gusto nyong i-check lahat ng scripture verses, nandun sa dulo. Okay? Kaya picturean nyo, araling mabuti para maintindihan maayos. And then, sa mas lalong third layer, pinakaloob, ang tao, andito yung egg yolk. Pag buhay ito, malambot, tama? At karga ng egg yolk ang buhay. Nasa egg yolk yung buhay na magiging manok. Anong una? Manok o itlog? Itlog o manok? Di ba? Manok. Kasi walang create ang Diyos na itlog, di ba? So, ito yung yolk, ito yung spirit natin. Kasi nandito yung buhay. Okay? Andito laman, yung spirito o yung egg yolk, laman niya ang buhay na magiging manok. At nandito rin sa spirit natin, pag ikaw ay born again, dito ang kinasihan ka ng banal na spirito. Yun yung ibig sabihin nun. Na kinasihan ka ng banal na spirito, kaya kapag na-fertilize, ayan, sa mga Kristiyano,
pag na-fertilize itong itlog, di ba, magiging magiging manok. Ganon din, pag kinasihan ka ng banal na spirito, ikaw na ay bagong nilalang. Sinong tumanggap sa Panginoong Hesus? Dati itlog ka. Pero nung tinanggap mo ang Panginoong Hesus, binigay sa yung Holy Spirit. Ngayon, ikaw na ay bagong wala na yung itlog, lumabas na ang manok. O agila na lang kasi hindi tayong manok, di ba? So, lumabas na. So, wala na itong itlog. Magta-transform into a animal na yan. Ngayon, ang problema, kung ang itlog ay bulok, sino sa inyo ang naka-experience ng itlog na bulok? Magluluto ka na, krinak mo, tapos bilang ang baho, ang itim, di ba? Puno ng bakterya kasi mabaho. Bulok na itlog. Kaya kung ayaw nyong mabulok na itlog, biglang bubulaga sa inyo, bumili kayo sa itlog natin, fresh palagi. O, di ba, mag-order na kay Josiah Roland Santiago, may free plugging pa. O, di ba? Kasi nabubulok, ang bulok na itlog, it symbolizes yung spoiled egg, yung patay na spirito. Ibig sabihin, yung spirito na hindi nakakonect sa Diyos. Kaya bulok, mas malalang sinabi ni Jesus, di ba? Sabi niya sa mga hipokrito, mga Pharisees, sabi niya, para kayong, hindi niya nga sinabing itlog para kayong mga puting nicho, puting-puti sa labas, kumikinang ang kaputian, pero sa loob, punong-puno ng naaagnas na buto ng kamatayan. Tama? Di ba? So, ganun din. Kaya ang isang tao, meron tayong tinatawag na tatlong klase ng tao. Yan, malinaw na sa atin. Yung una dyan, okay, ay yung natural man. Sabihin nyo nga, natural man. Sabi sa 2 Corinthians 2:14, the natural man. Ang natural man ay yung unbeliever. Yung taong hindi pa tumanggap sa Panginoong Hesus. At ang sabi ni Apostol Pablo, ang taong to, hindi niya maiintindihan ang things of the Spirit kasi walang Holy Spirit sa kanya. Kaya i-share mo sa kanya ang tithing, i-share mo sa kanya, sasabihin, naluloko ka na ba? Ini-scam kayo ng simbahan yung yan, sa giving na yan. Hindi niya naiintindihan ang mga spiritual na bagay kasi natural man yan. Kaya pagka binubuli kayo o kaya inaasar kayo, kung unbeliever yan, huwag kayong magalit. Maawa kayo kasi alam nyo saan siya pupunta. Ang unbeliever, isa lang pupuntahan, dagat-dagatang apoy. Kaya pagdating sa yung mga lamay-lamay, at huwag yung sasabing, magkikita rin tayo. Sigurado ka ba kung saan siya pupunta? Hindi lahat ng namamatay, automatic sa langit ang punta. Yung iba ay pupunta sa impyerno. Kasi yun ang sinabi ng salita ng Diyos, dalawa lang ang pwedeng puntahan ng tao. Ngayon, tanong ko sa inyo, in case dumating yun sa punto sa atin, sa buhay natin, alam nyo ba kung saan ang pupuntahan nyo? Alam nyo ba kung langit o impyerno? Alam nyo ba? Sinong sigurado at sigurado talaga na sa langit ang punta niya? May awit dyan si Bernice, saan ka pupunta? Sa langit ba o impyerno? Napaka-importante yun. Kung meron pang nagdududa sa inyo, yung mga young pulpul sa taas, baka hindi pa kayo sigurado. Baka may times na nakaupo kayo at nag-iisip-isip kayo, ala, o nga, nung sinabi ni saan kaya ako pupunta? Kapag nagdududa ka pa, ibig sabihin, wala si Holy Spirit sa'yo. Kasi wala kang assurance of salvation. Kasi ang sinabi ng salita ng Diyos, it is the Spirit, the Holy Spirit, that bears witness with your spirit that you are a son of God. Ang Holy Spirit na nasa iyo, siya ang magpapatotoo sa iyong spirito na ikaw ay anak ng Diyos. Kaya alam mo sa puso mo na ikaw ay sa langit pupunta. Pero kapag hindi mo pa alam at hindi ka pa sigurado, ibig sabihin, kailangan mo ng kaligtasan. Amen. Kaya huwag ninyong baliwalain ang araw na ito. Iisipin nyo, anong gagawin ko, inay? Mag-pray ka. Tanggapin mo ang Panginoong Hesukristo at mamuhay ka, humingi ka ng tawad at sabihin mo, Panginoong Jesus, mula ngayon ako'y mabubuhay para sa inyo. Linisin ninyo ako. Inatanggap ko kayo, kayo ang aking Diyos, tagapagligtas.
At patuloy yan, magkaroon kayo ng kauhawan na magbasa ng salita ng Diyos. Kung nag-EGMA kayo, mag-EGMA kayo. Patuloy kayong magsaliksik hanggang darating sa ang panahon. Pag tinanong ka kung saan ka pupunta, sasabihin mo, sa langit ang punta ko. Wala nang duda, kasi alam mo, ang Holy Spirit nasa iyo na. Amen. Okay? So, yan. Kapag ang natural man, ganito yan. Ang natural man, kung tingnan nyo, wala pang spirit, di ba? Kasi hindi pa naboborn again. Kaya patay ang spirito niya, hindi nakakonect sa Diyos. Ang natural man, sino ang bossing? Sino ang nasusunod? Ang katawan. Ang natural one, kung anong nakikita, kung anong naririnig, yun ang sinusunod ng kanyang kaluluwa. Nakita niya, for example, mag-jowa na lang, no? Nakita ng jowa na may kasabay ang kanyang jowa. Nag-isip na kita ng kanyang mata. At sabi ng kanyang utak, ala, mayroon nang nangyayari. Nag-ikot-ikot na, nagkaroon na ng masamang kaisipan. Mamaya yung emosyon niya na, nagagalit na. Mamaya gusto na niyang sugurin. Saan galing yung emosyon? Saan galing yung utak? Ng kanyang mata. So kung anong nakikita, naririnig, nararamdaman, na sense ng isang natural man, yun ang pumapasok sa utak niya, doon siya nagbabase ng mga desisyon. Amen. Pero ang spiritual man, yung Spirit of God nasa iyo, ang dapat na kalagayan, ang spirito mo nakakonect sa Diyos at the Spirit rules. Sino ang bossing dapat nagro-rule? Ang spirit. Susunod ang kaluluwa. Magdidesisyon ka base sa spirito mo, sa Spirit of God, kay Holy Spirit. At susunod ang body mo mag-a-align. Maliwanag ba? Amen. Kaya dapat ganito yon. Example. For example, ito na lang. Tumaas ang gasolina, nakita mo, tumaas ang gasolina. At pataas pa, narinig mo sa news, pataas pa, tataas. Nakita mo, narinig mo, tapos nagkaroon ka na ng worry, nag-aburido ka na. Naku, paano na ngayon ang buhay ko? Paano na ngayon yung gasolina? Paano? Ang taas na ng ganito. Nag-aburido ka na, nag-worry ka na. Dahil ikaw ay nakabase sa nakikita mo. Natural man yun. Pero ang spiritual man, ganito naman. Narinig niya na tumaas ang gas. Nakita niya, tumataas nga. At ang balita, tataas pa. Pero kahit nakita niya, narinig niya na hindi siya natitinag. Bakit? Yung utak niya ay nakatuon sa Spirit of God. Ang sabi ng salita ng Diyos, I will supply all your needs according to His riches and glory. Amen. Kaya ang spiritual man, ang taong nakakabit sa Diyos, ang pinapakinggan niya ang sinasabi ng Diyos. Kaya hindi nag-aaburido, hindi siya hindi kagaya ng natural man. Ay hinahanap na kung saan uutang, saan tatakbo. At marami sa ating Kristiyano ka na, pero apektado ka pa rin sa nakikita mo, sa naririnig mo, sa nangyayari sa kapaligiran mo. Hindi dapat ganun. Dapat ang nangunguna ang spirito natin. Doon tayo dapat, kaya hindi tayo dapat laging, kasi kung ganyan, madali kang magalit, madali kang masaktan. Sino pa rito ang masintihin? Madaling masaktan. Ang Ilocano, naglakang maukos. Konting kirot, nararamdaman niya. Bakit? Kasi nakabase siya sa nakikiniririnig niya. Pero kapag ikaw ay asya, ikaw ay lumalakad sa spirito, narinig mo na chinichismis ka, nakita mo na binabastos ka, pero hindi ka magre-react na magsisirain mo din sila. Hindi ka ganon. Dahil ikaw ay anak ng Diyos. Ang papakinggan mo, Holy Spirit, ano ba ako? Ako ba? Alam mo kung sino ka sa Panginoong Jesus. Hindi ka magre-react negatively. Malinaw ba? Di mo papatulan ang lahat ng naririnig mo, nakikita mo. Kasi ikaw ay lumalakad ayon sa Espiritu. Ang kaluluwa mo, ang utak mo, ang emosyon mo ay nakabase sa Spirit
of God, sa Holy Spirit, hindi sa natural na kalagayan na nakikita mo sa buhay. Yan. Ngayon, tanong. Basahin nga natin yung tanong. Why? Bakit maraming Kristiyano namumuhay na defeated life? Ay, ibig sabihin ng defeated life, walang nakikitang, ang tawag nito, advancement sa kanilang buhay. Pag sa life group, for example, di ba, meron tayo sa life group minsan na yung laging nagte-testimony, siya na naman, tapos naiinis ka na kasi laging nagte-testimony. Ay, bakit kasi? Bakit wala kang patotoo? Bakit wala tayong patotoo kung may tatawag na wala bang ginagawang Diyos sa buhay mo? Ang tanong, kapag walang nangyayari at walang ginagawa ang Diyos sa buhay mo, baka namubuhay ka na defeat. Christian who is completely blocked. Allah, anong nangyari? Yan. Blocked from walking in the perfect. Hindi ito mangyari sa buhay natin. Basahin natin. 1, 2, 3, go. Walk in the Spirit, and you will not fulfill the lust of the flesh. Lumakad kasi tayo. Dapat ang boss na sinusunod natin ay ang Spirit of God. So ito ang reason. May dalawang rason kung bakit namumuhay ang Kristiyano sa defeated life. Una, kinu-quench niya ang Holy Spirit. Sabihin mo nga, do not quench the Holy Spirit. Sinabihan tayo sa 1 Thessalonians, huwag mong, anong Tagalog nan? Subsiban? Tingnan niyo anong Tagalog ng do not quench the Holy Spirit. Huwag mong, yung parang kapag binukas mo yung gripo, dumadalo yung tubig, tapos ginanyan mo. Di ba? Lumalabas, hirap na lumabas ang tubig, di ba? Yun yung ibig sabihin ng quench. Kung apoy naman, sinubsiban mo. Para kang fire extinguisher. Gustong maglagablab ang Holy Spirit, pero meron kang sinusubsiban mo, pinapatay mo yung apoy. Ano yung quench sa Tagalog? Hadlangan. Okay, huwag mong hadlangan ng pagkilos ng Spirit of God. So, paano tayo kasi, maring hindi mo alam na hahadlangan mo ang Holy Spirit kung ginagawa mo ang mga ganito. Una, nahahadlangan ang pagkilos ni Holy Spirit kung ikaw ang disobedient sa kanyang leading. Alam mo, kung ikaw kasi anak ng Diyos, ang Holy Spirit nangungusap. Sinong alam niya na nangungusap ang Holy Spirit sa kanya? Kung sinasabi ni Holy Spirit na, ibigay mo ito kasi ganito. Tapos, nilalabanan mo o ayaw mo dahil wala akong pera, Lord, tapos ibibigay ko pa ito. Diba? So, kung ikaw ay dinidisobey mo yung pinapagawa ni Holy Spirit sa'yo, nahahadlangan mo ang kanyang pagkilos. Kung ikaw naman ini-ignore mo, kunyari, sige, punta tayo ng Holy Ghost Night. Exciting yun kasi pagkilos ng Diyos, Holy Ghost Night, parehas din naman. So, para mo bang kinukutya, ini-ignore mo. At ayaw mo, hindi ka pumupunta sa mga bagay na alam mo nakikilos ang Holy Spirit, nasusubsaban siya, hindi siya kikilos talaga. Pag may unbelief ka, hindi ka naniniwala. Kunyari, may sakit ka, tapos, by the stripes of Jesus, I am healed, tapos nagduda ka, tapos naniniwala ka na naman, nagduda ka. Unbelief yun, hindi kukilos. Kaya maraming hindi gumagaling dahil sa pagdalawa-dalawang isip nila. Hindi kumikilos ang Holy Spirit na susubsiban because of unbelief.
And then, allowing the flesh or soul to. Pag hinahayaan mo, di ba, pag nakikinig ka sa Sprite, ano ba yung sabi ng Sprite? Ibigay ang hilig ng bibig. Obey your thirst, Sprite. No? Nike, just do it. Mga ganon. Yun ay mga instruction na sundin mo ang gusto ng iyong katawan. Sundin mo kung gusto, gawin mo. Okay? Hedonism kasi yun. Pag sinusunod natin lagi ang dikta ng ating katawan o dikta ng ating kaisipan na hindi tayo kumukonsulta sa Holy Spirit, nasusubsuban siya. And yung last na nagsubsub o naglaplapad o naghihinder o nagpipigil ng pagkilos ng Diyos, ng Holy Spirit, ay having a pet sin. Sabihin nyo nga, pet sin. Ano ang pet sin? Alagang kasalanan. Meron pala? Meron. May mga alagang kasalanan, yung mga kasalanang paulit-ulit mong ginagawa, gusto mong tigil, kaya lang kasi nahirapan ka, struggle mo yun. Ilang beses mo nang sinabing, hindi ko na talaga uulitin yun, tapos mamaya ginawa mo ulit. Naalala ko yung kanta ni Dan Carlos, yung, muli sa'yo'y sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago, sa iyong harapan ako'y tuluyang lalayo. Isang kanta ng isang defeated Christian na mamaya nandun, tapos ginagawa na naman, tapos Lord, patawad talaga, ayoko nang magano, tapos mamaya ginagawa mo na naman, tapos Lord, gusto niyo bang umalis sa lagayan na yon? Amen. Pet sin. Kailangan in Jesus' name, iwanan natin ang mga bagay na nakakahadlang sa pagkilos ng Diyos. Kaya nga walang miracle na nakikita sa buhay mo araw-araw. Dapat meron. Kasi yan ang buhay ni Ashrey. Yan ang buhay. Mga miracle, mga testimony ng goodness ng Diyos na kumikilos sa ating buhay. Do not quench. Huwag niyong hadlangan ang pagkilos ni Holy Spirit. Ang pangalawang rason na maraming Kristiyanong namumuhay ng defeated life ay ang mga pag-grieve. Sabihin mo nga, do not grieve the Holy Spirit. Huwag mo siyang palungkutin. Nalulungkot ang Holy Spirit. At bakit siya nalulungkot? Una, yung quenching the Spirit is an offense against the power of the Spirit. Ang grieving the Spirit is an offense against the love of the Holy Spirit and the holiness. So, minsan, meron tayong dishonesty or deception. Panlilin lang o mga shout out sa mga estudyante na sa tingin nila kailangan nilang mag-cheat para makapasa. Dishonesty. Nalulungkot si Holy Spirit. Sa mga nagsisinungaling kasi baka sila mapagalitan pag nagsabi ng totoo. Nalulungkot si Holy Spirit. Ang pinakadakilang scammer sa mundo ay walang iba kundi si Satanas. Siya ang unang nagdi-deceive, ini-scam niya tayo. Para pag naniwala ka sa scam niya, wala palang kwenta yung mga pangako niya. Papunta pala sa pagkabagsak ang mga plano niya kahit sa tingin mo maganda. Di ba naalala niyo yung dati nating kaibigan nila? Galing magsalita, magaling mag-share, magaling o pag nalalangin, umiiyak. Pero scammer. Daming na-scam na pera. O, di ba? Paano nangyayari yun? Okay? Kung totoong siya ay ligtas, nagre-grieve ang Holy Spirit. O baka hindi siya ligtas at nagliligtas-ligtasan lang. Ganun. Pangalawa, yung unresolved anger. Pag may galit ka pa, nasama ang loob mo, may bitterness, may galit, pinapalungkot mo ang Holy Spirit, hindi siya kikilos. Ay ang susi dyan, magpatawad ka. Pag ikaw kasi may galit sa loob mo, para kang umiinom ng poison at inaasahan mong yung taong kinagagalitin mo ay mamamatay. Mangyayari ba yon? Pag ikaw umiinom ng poison, galit ka sa isang tao, sinong mamamatay? Siya o ikaw? Ganun. Pag galit ka, yung sama ng loob, yung galit mo, pag hindi mo yan inirelease, hindi mo pinatawag, hindi siya ang kawawa, ikaw.
Kasi ang pinapasok mo ay, ang tawag nito, poison sa iyong spirito na lulungkot ang Holy Spirit. Yan. Stealing at laziness, pati ang tawag nito, pagkatamad at saka stealing, pangunguha ng hindi sa kanya. Okay? And then, corrupt and toxic speech. Kumusta yung pananalita ninyo? Kapag nag-joke tayo ng hindi maganda, malaswa, nagre-grieve, nalulungkot si Holy Spirit, hindi siya makakilos. At kung yung mahilig kumontra-kontra o kaya mag-complain, galit ang Diyos sa mga nagko-complain, sa mga nagkri-criticize. Kasi ang criticism, pag-criticize, trabaho ni Satanas yun. He is the accuser of the brethren. So, hindi natin trabaho yun. Pag ginagawa natin ito, o isa man dito, nasusubsaban, hindi kumikilos ang banal na spirito. Kaya ang tao na gumagawa nito, namumuhay na defeated ang kanyang Christian life. Ganito ang magiging itsura ng kanyang buhay. Yan. Mamumuhay siya na outside in. Kung ano ang nakikita niya sa labas, yun ang nakakaapekto sa kanya. Yan. Kaya ang resulta kapag nasubsaban si Holy Spirit, hindi makakilos, yung Kristiyano na siya, pupunta sa langit, pero defeated. Kawawa naman. Yan yung sanga na nasa lupa. Kailangang itaas. Kailangang iayos para magbunga muli. Amen? Ganyan. Gusto niyo ba ang ganyang klaseng buhay? Pero maraming Kristiyano, sabihin mo sa katabi mo, hindi ako yan. In Jesus' name. Mag-a-arise. We will arise. Iwanan natin ang ganyang klase ng buhay. Mula ngayon, gagawin natin ang ating bahagi, ang ating parte para umangat ang ating Kristyanismo, umangat ang ating spirito, tumibay ang ating relasyon sa Diyos at magkakaroon tayo ng transformation, transition mula sa defeated, kawawang Christian life papunta sa victorious Christian life. Hindi na tayo ini-scam ng demonyo. Hindi na tayo inaaway. Tayo na ang gagawa ng move against him. Pag ikaw ay nagdesisyon ngayon na ang susundin mo ay Spirit of God, at ang Spirit no, makikipag-connect sa Holy Spirit, magiging matibay. Ganito ang mangyayari sa buhay mo. Yan. Living from the inside out. Ang Holy Spirit wala sa labas. Kaya wag mo siyang tatawagin, "Come, Holy Spirit, I need you." Sabi ni Holy Spirit, ano ka ba? Ang tagal ko nang nasa'yo. Mula nung naborn again ka. Kaya lang ikaw kasi, sinusunod mo pa rin ang gusto mo. Kaya dapat ang Holy Spirit, we allow Him, Holy Spirit, move in my heart, tulungan mo ako, inaalis ko ang lahat na nakakapagpalungkot sa'yo, lahat ng ginagawa kong kasalanan, patawarin mo ako, upang sa ganun, ang pagkilos mo sa aking buhay, lalabas from inside, outside, makikita ng mundo na ikaw ay powerful, anointed Son of the Most High God. Ganyan, no? The last days, kahit darkness, kahit kadiliman ang nangyayari sa mga kasama mo, sa mga pero ikaw may pangkontra ka sa kadiliman na yon. Kasi ang Spirit of God nasa iyo. Hindi ka na matatakot sa mangyayari sa labas. Bakit? Greater is, nasaan? Nasa iyo than he that is of the world. Kaya dapat kinakausap mo si Holy Spirit. Holy Spirit, nasa akin ka. Holy Spirit, I depend on you. I surrender to you. Yan, no? Para mag-manifest ka na Son of God. At ang ultimate results, you will not know defeat, only victory. Mapapalitan ang pangalan mo ng Victor. Victor. Hindi si Victor Wood, kundi victor in Christ. Okay? Hindi ka natalunan. Kasi iniinsulto mo si Jesus. Imagine, naghirap siya sa krus ng Kalbaryo. Imagine yung grabing kahirapan niya, na sa tindi na nagpre-pray siya, ang pawis niya ay dugo.
At siya ay talagang linati-latigo, halos hindi na makikilala ang kanyang katawan. Grabe ang hirap niya para sa'yo, para mamuhay ka ng ganito. At kung hindi ka namumuhay ng ganito, para mong iniinsulto, para mong sinasabi, Jesus, wala namang kwenta yung ginawa mo sa krus ng Kalbaryo. Bakit ganito pa rin ako, Di ba? But if you walk in the Spirit at magmamanifest na ang ating buhay ay talagang makikita ang kabanalan, makikita ang pagkilos ng Diyos sa atin, ina-honor natin, sinasabi natin, Yesu Cristo, sulit na sulit ang ginawa mo, ang hirap mo sa krus ng Kalbaryo. Mula sa kadiliman, ako ngayon ay namumuhay ng may authority and power in Jesus' name. Amen? Excited ako sa mga kalalakihan kahapon. And I continually pray na lahat ng life groups natin will continually flourish. Kasi sila na rin ang nag-initiate. Sabi nila, ay dapat may offering tayo. Di na sinabi ni Kevin, di ba? Sila nagsabi, no? Sila na rin nagsabi, doon tayo sa kasi may mga doon. So, ganun dapat, magkaroon tayo from inside of us na magsasabi, ito ang gawin natin, ito, ibigay natin ito. We want to see the kingdom advance. Sabihin mo nga, I am Ashrey. Ito ang buhay mo, your life in the Spirit. A victorious Christian life. Iwanan natin, hindi tayo yung defeated Christian. Ito tayo si Ashrey. Kaya nga paulit-ulit nating pinag-aaralan si Ashrey. Kasi yan ang buhay ni Ashrey. Yan dapat ang ating buhay. Where the Spirit is King, ang nasusunod ay ang Spirito ng Diyos na nasa atin. The soul is subservient, naglilingkod ang ating kaluluwa, ang ating utak, ang ating emosyon, sumusunod sa Spirit of God. At yung katawan natin ay tools lang ito para ma-advance ang kingdom of God. Amen. So, dapat tingnan nyo yung tamang alignment. Yan na naman tayo sa alignment Hindi talaga natin may iwasan ng alignment. Kahit sa katawan natin, sa body, soul, and spirit, sa itlog na to, tingnan mo nga, anong itsura ng itlog kung ang nasa labas ay yung yolk? Anong itsura ng itlog kung yung matigas na parte ay ang nasa loob? Wala sa alignment. Di ba? Dapat lang yan ang alignment. Yung spirit mo ang hari, siyang nasusunod dahil nakakonect siya sa Spirit of God. Yung utak mo, hindi ka dapat sa lalay, sa nakikita, sa nararamdaman, sa naririnig. Yung iba nabubuhay sa chismis. May narinig lang chismis, pinatulan na. Di ba? Pero tayo, sa kingdom of God, tayo nakikinig. Yan. So, ganyan ang victorious Christian life natin. So, ngayon, parang, ang ganda, gusto ko yan. Sinong may gusto niyan? Sinong may gusto na mag-move from a defeated to a victorious Christian life? Ito ang pinag-aralan yan ng mga theologians. Pinag-aralan yan ng mga lingkod ng Diyos. Sabi nila, bakit ang daming Kristiyano na defeated? Bakit ang hirap nilang lumagpas at maging victorious? At nakita nila ang susi. Dapat ang mga Kristiyano, para maging matibay na solid, na talagang Ashrey ang buhay, meron silang daily, habitual communication with the Spirit. Pinag-aralan natin yan. Ano yan? Isang Hebrew word. Hitbodidot. Kaya ini-encourage ko muli, kung ikaw ay Asher o Benaya o Kaya, na hindi na required magpasa ng devotion. Nagde-devotion pa rin ba tayo? Amen! Dapat tuloy-tuloy. Yan ang rason kung bakit ang mga Jewish theologians, sila mismo nagsabi na ang hitbodidot, yun yung pinakamakapangyarihan, pinaka-powerful na spiritual exercise para ang buhay natin ay makalinya ayon sa salita ng Diyos. Dapat daily, sabihin mo nga, araw-araw yan. Araw-araw na gagawin natin yan. May idadagdag lang tayo sa ginagawa nating devotion. Okay? So, titingnan natin kung anong dapat nating idagdag. Pag ginawa natin yung araw-araw, hindi automatic, pero makikita mo pagdating ng araw, maging consistent ka lang, makikita mo yung power, yung apoy ng banal na Espiritu sa'yo lalabas. At mararamdaman nila,
maramdaman ng tao yung banal na spirito kumikilos sa'yo. Amen. Yan. So, paano natin, anong practical? May 5 na habit na dapat tayong i-develop. 5 habit. Idagdag nyo lang. Hindi na bago ito sa inyo kasi ginagawa na natin ang Hitbodydot. Kung natigilan nyo, panangasyo para sa inyong kapakanan, ituloy ninyo. Idagdag nyo lang itong mga 5. Tingnan mo, tinitingnan ko, ini-evaluate ko rin ang sarili ko. Ito, mahina ako dito. Strong ako dito. Dito kailangan ako mag-improve. Dito, kailangan talagang seryosohin ko. So, titingnan mo, saan sa 5, saan ka kailangan pang mag-improve? At saan yung talagang strengths mo na? So, yung una, sa Hitbodydot natin, ay feeding your spirit with the Word of God. Yan yung devotion, di ba? Yan yung magbabasa ka. Sino ang may Bible reading dito? Di ba? Bible reading. Paano tayo pinapakain ng ating spirit ng salita ng Diyos? Reading, meditation, study, memorize. Diba? Memorize din tayo. So yan, minsan kinokopya ko yung Psalms 112. Kailangan memorize ko to. Kaya screenshot ko para pag wala akong ginagawa, tinitingnan ko para i-memorize ko yung part na hindi ko pa alam. Okay? So, feed, pakainin mo para yung spirit mo maging malakas. Yung Word of God pa rin. Alam yung sinabi ni Pastor sa akin one time. Ang sabi niya sa akin, alam mo ba, na ang pagdinig ng Word of God na dire-diretso. Kunyari, sino yung may audio Bible? Pag pinapakinggan daw natin yung Word of God na dire-diretso, mas powerful yon kaysa 5-10 preaching na pinapakinggan mo. Iba pa rin yung Word of God. Kaya doon, magbasa tayo. Kung may audio Bible, yun yung ginagawa ko dati kahit para, yun na lang i-press mo para yung tuloy-tuloy, kahit na matulog ka, yung Word of God ang nandito. Doon sa baba, ewan ko kung tumigil na yung taga-Pangasinan na nagpaulit-ulit ng Word of God. Diyan dito. Namatay na ba? Meron pa? Di ba? Araw-araw, dire-diretso yan. Word of God yan sa Pangasinan. So yan, pwede natin sa audio. Basahin mo ang salita ng Diyos. Basta every morning, kailangan pakainin natin ang ating spirito ng Word of God. Okay, kumusta? I-rate nyo ang sarili nyo from 1 to 10. Kumusta ang Bible reading ninyo, memorization ninyo? Okay, needs improvement ba o okay na kayo dyan? Yan. So, ang pangalawa ay, kailangan, ito ang medyo kulang sa atin. Aminado ako, ito ang kailangan kong intentional talaga na gagawin. Yung conscious awareness of kasi sanay tayo kay Jesus, di ba? In Jesus name tayo, Jesus, I speak Jesus. Talagang si Jesus, okay. Nasasabi natin, nakakausap natin si Jesus. Si Father, oo din, kasi pag nagpa-pray tayo, Father God, Ama namin, talagang Pero bihirang na may mention si Holy Spirit. Kaya dapat meron tayong communication mismo kay Holy Spirit kasi siya ang binigay ni Jesus na kasama mo mula ngayon hanggang magpakailanman. Kinakausap dapat natin. Kaya nga, basahin natin ito. Mababasa niyo ba yan? And I will pray sa John yan, okay? And I will pray the Father and He will give you another helper. Si Jesus ang nagsasalita, kausap niya ang mga disipulo, that He may abide with you forever. Sino yon? The Spirit of truth, whom the world cannot receive. Hindi pwedeng kung kayo hindi paligtas, hindi kayo makaka-receive niyan. Sabi niya, whom the world cannot receive because it neither sees Him or knows Him, but you know Him. Sabi niya. For He dwells, saan daw nananahan ang Holy Spirit? Sa atin, with you, and will be inside of you. So si Holy Spirit, kasi binigay yan ni Jesus sa atin. Kaya dapat irespeto natin si Holy Spirit bilang our guardian comforter. Merong libro si Benny Hinn, yung Good Morning, Holy Spirit. Nabasa mo ba yan? Nabasa niyo ba yan?
Nabasa ko, yung dalaga pa ako noon, pinabasa ng mama ko sa akin yun. Kasi, kaya nga sabi ko nga, patawarin mo ako, Holy Spirit, nakalimutan kita. Kasi sa dami ng ang bida at sikat lang palagi nakausap ko si Jesus at yung Father. Pero yung communion ko with the Holy Spirit, medyo hindi naging, kaya ang sabi ko, ito ang talagang tatrabahuin ko. That every morning and every day, consciously, consistently, I will communicate with the Holy Spirit. Yung good morning, Holy Spirit, ang sabi niya, every morning si Benny Hinn, bago magising, ang sasabi niya, good morning, Holy Spirit. At meron siyang libro with that kasi si Catherine Kuhlman. So, the good morning, Holy Spirit, may your presence fill my soul, renew my spirit, and empower me to live according to God's will today. Yan yung panalangin natin, Holy Spirit, kasihan mo ako. Holy Spirit, i-lead mo ako para sa ganun. Ako ay lalakad ayon sa kalooban ng Diyos. Amen. Sinong kakausap mo lang ngayon kay Holy Spirit? Kausapin natin siya. Kailangan ng consciousness natin dahil siyang binigay ng Diyos ni Jesus na kasama natin ngayon. And then number 3, is praying in the Spirit. Sino sa inyo ang nag-speaking in tongues? Okay? Kung nag-speaking in tongues kayo, kailangan i-exercise natin yun, dire-diretsuhin nyo lang. Alam nyo yung nag-speak in tongues ako, dalaga pa ako noon, bago akong Kristiyano, sa bahay, lalabas sana kami, pero parang hindi yata kami pinayagan ng aking parents. Black Saturday yon, alam ko yung araw na yon, medyo nagkaroon ng sagutan yung kapatid ko at saka yung magulang ko. Tapos ako, nagpre-pray ako. Habang nagpre-pray ako, bigla na lalas, iba na ang sinasabi ko, para siyang darabak kung kuna naman ten. Alano to, pero narinig ko na yung speaking in tongues, kaya dinire-diretso na ako, excited na ako, hindi na ako mapigil na nag-speak in tongues. So hanggang ngayon, habang naapag-aaralan ko, kasi tingnan ninyo, may study, scientific na pag-aaral ng speaking in tongues. Pinag-aaralan nila ang isang tao, pinag-speak in tongues nila, nag-attach sila ng mga, nakikita nila doon, na ang taong nag-speak in tongues, hindi na ginagamit ang frontal lobe. Ibig sabihin, hindi siya nag-iisip. Ibig sabihin, hindi utak niya ang gumagana. Ibig sabihin, hindi ang kaluluwa niya ang gumagana. Ibig sabihin, pag nag-speak in tongues siya, may lumalabas na salita, pero ang Espiritu ang nangungusap at ang kausap niya ay ang Diyos. At pag nagsispeak in tongues ka, hindi yan madidecode ng kalaban. Kaya pag may sikreto kayo ni Lord, ayaw mong madiscover ng kalaban, habang nagpre-pray ka, mag-speak in tongues ka. Ang dalawang klase kasi ang speaking in tongues. May tongues of men, ito yung hindi ka nag-aral ng Greek, pero bigla kang nagsasalita ng Greek. Hindi ka marunong mag-Mandarin, bigla na lang nagsasalita ka ng Chinese, ng Mandarin. Yun ang tongues of men. Ang tongues of angels, ito yung tongues, heavenly language, yung speaking in tongues, na hindi naintindihan ng tao ng demonyo, ang Diyos lang. So, one time, merong isang missionary na nagpre-pray siya. Kaya habang nagpre-pray siya, meron siyang kabarkadang Muslim kasama sa nag-kneel down din, nagpre-pray din sa kanyang nagpre-pray din sila, nagpre-pray. Mamaya, itong si Kristiyano, nagsispeak in tongues na. Itong Muslim, habang nagpre-pray, biglang napatigil. Namangha, nagulat. Si Kristiyano, nagtatangs lang na ganun. Tumingin ngayon, si Muslim doon sa Kristiyano, biglang umiiyak siya. At bigla niyang tinanggap ang Panginoong Hesus sa buhay niya. Bakit? Kasi yung tongues noong missionary, Arabic, naintindihan niya, nag-share ng gospel sa kanya, tumanggap sa Panginoon. Tongues of men. Ang tongues of angels, kapag alam niyo nung COVID, yung isa, yun ang isa na kalakasan, na di ba nag-alala niyo, pag tinatawag kami ni Pastor, kasama kami, pinagpre-pray, hinahawakan yung mga may COVID, sasabi natin na we are the positive carriers of the glory of God. Pero bakit malakas ang loob namin? Una sa lahat, alam namin ang ng Panginoon. Pangalawa, prayed up kami, nagtatangs kami. If you speak in tongues, pinag-aralan din nila, nagsispeak in tongues ka, 30 minutes and higher, tumataas ang immune system mo. Lumalakas ang katawan mo. Kasi ang sabi ng salita ng Diyos din,
na he who speak in tongues edifies himself. Ibig sabihin, lumalakas ka, hindi lang sa spirito, hindi lang sa utak mo, sa emotions mo, kundi pati yung katawan. Kaya during COVID times, talagang tongues, speaking in tongues. Kaya kayo na meron ng gift of tongues, gamitin ninyo yon every morning, mag-speak in tongues kayo. Every day, mag-speak in tongues. Sa mga wala pa, you ask and you desire, and the Lord will give it to you. Amen? So yan ang number 3 natin, na idagdag ninyo sa Itbodidot na ginagawa nyo araw-araw. Number 4, of course, is praise and worship. Importante ang praise and worship. Pinag-aaralan natin yan sa Korban. Ang kinahanap ng Diyos, God is spirit and He is looking for worshipers that worship in spirit and in truth. Okay? So, ibig sabihin, dapat yung spirito mo, hindi yung carnal na worship. Meron kasing tinatawag na soul. O sige, bye-bye. Tapos, magsasalita si Benjo. Tapos na, ini-off mo na. Marami sa atin, nag-hitbodidot, nagpre-pray. Pagkatapos ng dami mong sinabi, in Jesus' name we pray, amen. Tumayo ka na. Dapat may active silence. Be still and know that I am God. Ito yung time na pagkatapos mong mag-pray, ay sabihin mo, Holy Spirit, mangusap ka sa akin. At tumahimik ka. Minsan rinibuke ako ni naalala nyo si Ate Malu, yung matanda na nagpe-pray sa atin. Naalala nyo yun, nung anniversary. Sabi niya, turuan mo nga yung mga kasama mo. Bakit? Pag pinagpre-pray sila, sabihin mo, huwag din silang nagpre-pray. Kasi paano pinagpre-pray, oh God, have mercy, I declare, tapos ikaw rin, oh God, masyandara kung kunamijay. Paano mo ma-internalize, papakinggan yung declaration sa'yo, di ba? Sabi ko, oo nga, no? Di ngayon, sinabi ko na sa inyo, ha? Pag pinagpe-pray tayo, huwag kayong sumabay na mag-pray. Be still. Tanggapin nyo. Na habang pinagpe-pray kayo, maring may word of God ang Diyos sa'yo. Amen? Sa inyong Itbodidot, kaya importante ang notebook. Bakit? Dala-dala nyo yun, pag nangusap ang Lord, doon nyo sinusulat. Kaya nga lagi kong sinasabi sa inyo yung mga meditation notebooks ko mula noon, nandun lahat ng mga tinuturo ko, yung mga details, may notes doon. Yung message ng Diyos. 2006, nung nakita ko yung message ng Diyos sa akin patungkol sa aking mga anak, kay Carol, Elizabeth, kay Casey, kay Josiah, nandun sa notebook. Naalala ko na lang nung binukay ko. Tapos pinicturan ko, no? Ito yung anointing sa aking mga anak.
Huwag mong sabayan. Kasi kapag nag-meditate kang ganyan, nag-pray ka, tapos nihintay mo yung pag tahimik kang ganyan, mamaya naisip mo, ala, paano kaya yung aso? Naku, grabe na naman yung labada. Pag yung utak mo, tumatakbo na, ibalik mo na naman, Lord, Holy Spirit ko naman nun. Holy Spirit, speak to me. Tapos tatakbo, yung labahin ko, ala, magkano na nga yung utang ko kay ganito. Gano'n na naman yung utak mo. Kailangang idisiplina natin ang ating utak. Amen? Pag nasanay na tayo sa 5 ito, unti-unti nade-develop yung spirit mo every day na nagde-devotion ka, ina-apply mo itong 5 ito, nadadagdag, lumalakas ka, tumitibay ang na mamuhay, manatili sa aming buhay. Upang kami, Panginoon, ay lumakad sa mundong ito na walang pag-aalinlangan, walang pagdududa, puno ng pag-asa, puno ng pagpapala, dahil Ikaw, O Diyos, O Holy Spirit, You are the one that is leading us. Lead us, Holy Spirit. Guide us, Holy Spirit. Salamat, O Diyos, at we declare in Jesus' name, mula sa araw na ito, sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga anak mo, Panginoon, magkaroon kami ng kauhawan na makipagniig sa iyo, araw-araw, habitual, everyday, na makasama ka upang ang aming spirito ay mapatatag at ang Holy Spirit ang siyang gagabay sa amin palagi. Salamat, O Diyos, sa pagkilos mo sa buhay ng bawat isa sa amin, sa aming pamilya. Hallelujah. Makikita ang paglago, pagyaman namin, hindi lang sa spiritual, kundi sa material, pati sa pinansyal, sa pangalan ni Jesus, because we are a blessing to the kingdom of God. In Jesus' name we pray. Amen.
Hawakan po natin ang ating tithes and offering at sabay-sabay po natin itong i-declare. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you, for your word says that you love those who are cheerful givers. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things, all our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. We also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the name of Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Amen. Malaya po tayong magbigay sa Panginoon. Kaya announcement po. Okay, so sa last week po ng June, yun po yung celebrate na rin natin ang ano yun? Father's Day. Yan. Then, pupunta po dito ang mga National Women of Blessing, yung mga officers po. So every churches po na pinupuntahan po nila, iniikotan nila, ay bine-bless po sila ng something. Kung ano yung kung ano ibibigay po natin. So, next week po, mag-ano po tayo ng offering para yun po yung malilikom po natin doon, ay yun po ay ibibigay po natin sa kanila. Then, mayroong mamaya siguro mag-iisip ka ano yung ibibigay na parang token para sa kanila. Yan, ang inaanot ng pinag-uusapan namin ni Sister Joy kanina ay yung bag na yung parang binigay daw sa sa Banawang. Yan. Tapos ang ilalagay doon ay I am Ashri. Yan. Ay, nandito pala si Ina. Yan po. Then,
dalhin nyo na lang po yung gusto nyong i-bless sa kanila. Yung sa, mas maganda po kasi cash para alam po natin kung ano yung mga pwede natin ibigay sa kanila. So, siyempre, iniikutan nila sa kang isa pa is yung ano natin is tayo yung, siyempre ang bishop ay taga rito. Ako ay lumalakad tuloy-tuloy sa pagtaas at banal na kasaganaan. Ang buhay ko ngayon ay payaman. Ako ay namumuhay sa kasaganaan, lumalakad sa kapayapaan at patuloy na tumataas araw-araw. Ako ay umuunlad, nagtatagumpay at bumubulusok pasulong. Sapagkat ako ay nakaugat sa kaharian ng Diyos at sa kanyang katuwiran. Tiyak, I am Asray. Amen. So let's pray. Panginoon, salamat po Diyos sa araw na ito na muli kami ay nakapakinig ng salita, Father God. We pray ang lahat ng salita mo na narinig ng bawat isa, nawa ito ay patuloy na matanim sa puso po ng bawat sa amin, Panginoon. Kung paanong sinabi mo sa iyong salita, Panginoon, ang iyong salita ay darating sa buhay namin, Panginoon, na walang nangyayari. Sa halip, ito ang gagawin niya kung anong nararapat, O Diyos. Salamat po, Ma. I declare the blessing of your word. I declare this tiyak anointing, Panginoon, sa bawat isa po sa amin, God. We will bring this blessing into our home, Panginoon. Hindi lang namin ito iuwi. Sa halip, Panginoon, mapagpapala rin ng iba sa pamagitan po ng aming mga buhay. Salamat po, Diyos, sa iyo ang papuri, pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, pagpalain tayo ng Panginoon.